mga katotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama.
Isang magandang umaga ho mga kabalen at welcome sa inyong paboritong programa tuwing alas 10 ng umaga. Ito po ang CLTV 36 Newsstream. Kabalen, Justin Dizon po maghahatid sa inyo ng balita at impormasyong makatotohanan, balita at impormasyong mapagkakatiwalaan at balita at impormasyong may paggagamitan. Ito ho ang pangako ng CLTV 36 News and Current Affairs sa ating halos 2 million followers dito po sa social media, Facebook. Yes mga kabalen, live ho itong napapanood ngayon sa ating Facebook pages at CLTV 36 Official and at CLTV 36 News. Sabayan ting napapanood ang ating programa sa telebisyon via Signal Channel 115 Luzon, Visayas at Mindanao. Ganyan din ho sa ating 37 cable partners dito ho sa Central Luzon at sa Air Cable Converge Channel 71. At dito ho sa Kalakhang, Pampanga, Free TV Channel 36. Kaya naman makibahagi ho sa ating mga talakayan, sa mga usapan at makibalita na rin sa mga kaganapan dito mismo tungkol sa ating bayan, sa ating lalawigang Pampanga at sa rehiyon gitnang Luzon. Araw ho ng Martes ngayon, October 14, 2025, Petsa de Peligro. Ayan, kumusta ho kayo at kumusta ang budget ninyo? Abay mga kabalen, pasasaan pat aabot din tayo sa finish line, ika nga. Aabot din sa quincenas, ika nga, A15. Ayan. At I'm sure, kagaya ko, at kagaya ng marami sa atin, ayan, nag-iisip na ng ulam mamaya, di ba? Dahil Petsa de Peligro nabuksan na yung mga dapat hindi pa babuksan, di ba? Oo, pero meron lang akong naalala. Pag Petsa de Peligro ba, counted bang buksan yung nasa go bag? Hindi, di ba? Di ba? Pero maganda yan every 3 months. Okay, speaking of go bag ulit, ulitin ko lamang. Paalala ho, marami ho kaliwat kanan ng mga lindol na nangyayari at itong sinasabing the big one. Kahapon nakapanayam natin si Sir Raymond Del Rosario, ang hepe ng City Public Order and Safety Coordinating of... Sorry, na naman ako sa City Public Order, parang naging automatic. I'm sorry. Ng City Disaster. Ayan, kasi itong video, si post ko na naman City Disaster Risk Reduction and Management Office, si Sir Raymond Del Rosario. At nabanggit nga niya yung the big one kasi ayon ho dun sa mga pag-aaral na inirelay din sa kanila, this will happen sa yung huli siyang pumutok, pumutok tuloy. Huli siyang gumalaw yung fault na yon 400,000 years ago. So 16 something 16 basta nung 1600s pa. So ngayon ang sinasabi ho ni Sir Raymond at of course ng mga experts nasa 360 plus years na So it might happen kasi yung based on historical activity o yung historical data, empirical data na meron, nangyayari siya every 400 to 600 years. So, parang 30 years na lang away from that 400-year mark. So, yun po yung pinaghahandaan. And itong mga nangyayaring lindol na ito, nakikita natin. These are also, kumbaga patunay na hindi talaga natin pwedeng i-predict yung kaliwat ka ng paggalaw ng lupa. Kaya naman importante na handa tayo, importante na yung mga buildings nasa maayos na kondisyon, maayos yung mga struktura. And then of course yung sa ating personal preparation yung may go bags tayo. Kaya ako nabanggit kasi pag Petsa de Peligro minsan natutokso ka, baka naman may dilata diyan sa go bag, yan na lang yung bubuksan. Kung every 3 months pwede, I suggest kasi nga para hindi po ma-expire at make sure palitan ninyo kung kukuha kayo. Pero dapat naka-ready lang yan, wag niyong galawin and chine-check niyo lang every now and then just to make sure that hindi po expired yung mga items diyan sa loob ng inyong mga go bags. Ayan. Sige ho, simulan muna natin ang balitang mapakikinabangan
Ito ho, sitwasyon ng trapiko sa may syudad ng San Fernando, Pampanga. Hatid po ng City Public Order and Safety Coordinating Office o CPOSCO. Ayan, nasanay na ako. Araw-araw ko kasing binabanggit kaya naman. Opo. Skip the scrolling stream at every 36 news stream kasama si Justin. Kabalayan, traffic situation sa iba't ibang bahagi ng syudad ng San Fernando, Pampanga. Real time ito, 10:11 ng umaga ngayong araw ng Martes, October 14, mula po sa command center ng CPOSCO. Ito ho, dito muna tayo sa first row, yung pinakaitaas. Ito ho yung area ng Del Rosario. Ayan, at as you can see, light traffic. At sumunod sa traffic regulations doon sa mga traffic lights natin dyan sa Del Rosario at sa kahabaan, syempre, kahit saan, syempre, kailangang sumunod. And then of course, dito ho sa may Sakop, Maimpis, ayan, light traffic din. At bukas na yung lanes sa loob, yung mga ginawa, yung bagong gawang portion. Ongoing yung trabaho sa gilid ng kalsada. Yan ho yung 2 and 3 light traffic dyan sa may Sakop, Maimpis. Dyan ho sa tapat ng Diosdado Macapagal Regional Government Center. Samantala, dito naman sa may area ng San Isidro, Barangay San Isidro, dyan ho sa may syudad ng San Fernando, light traffic din. Sa mga oras na ito hanggang Dolores yan, hanggang sa may St. Jude traffic light portion, maluwag din ang sitwasyon. Pagtawid ho ng intersection, pagdating dyan sa may area ng Makabakle, medyo may pagbigat na ng daloy ng trapiko. Moderate traffic po expected dyan sa tapat ng Makabakle, dyan sa may Dolores o dyan sa tapat ng JBL Memorial General Hospital. Skip the scrolling stream at 36 news stream kasama si Justin. Samantala, sa ibang bahagi naman, dito sa may area ng Santo Niño at Palawe, light traffic din. And ganyan din ho yung portion ng Jose Abad Santos Avenue na sakop ho ng syudad ng San Fernando, Pampanga. Maluwag din ho ang sitwasyon sa mga oras na ito, 13 ng umaga, araw ho ng Martes. Mula ho sa may syudad ng San Fernando, Pampanga, pasadahan natin sitwasyon ng trapiko sa lalawigan ng Bataan para ho sa mga magtutungo sa kanlurang bahagi ng ating rehiyon. Kung kayo ho'y babiyahe pa sa Zambales o dyan sa Bataan, Olongapo City, ito ho ang pwedeng madaanan yung ating national roads dito ho sa lalawigan ng Bataan. Skip the scrolling stream at every 36 news stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita makialam matutuan magdesisyon na tama. Batay ho sa monitoring ng One Bataan Command Center, light traffic dito sa may Balanga portion, Alauli Crossing. Ganyan din ho sa may Abukay area, light traffic. At dyan sa may Samal at Orani, ayan. Maluwag ho ang sitwasyon ng trapiko dyan sa area na yan. Paalala ho sa mga motorista, sumunod sa itinakdang speed limit, mahigpit na ipinatutupad diyan dyan sa lalawigan ng Bataan. 80 sa mga pribadong sasakyan, 70 for PUVs, 60 naman ho yung mga motorsiklo at 50 yung mga malaking truck at van. Ito ho mga kabalen, mula Bataan, sitwasyon naman ng trapiko sa North Luzon Expressway kung kayo ho'y babiyahe patungong Metro Manila o di kaya naman galing hong Maynila pa uwi dito sa ating probinsya at dito sa ating rehiyon, gitnang Luzon at sa iba pang bahagi ng Northern Luzon. Narito po ang sitwasyon sa North Luzon Expressway ngayong 10:15 ng umaga, araw ng Martes, October 14, 2025. Skip the scrolling stream at every 36 news stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita makialam matutuan magdesisyon na tama matudesisyon na tama.
Dito sa area ng Balintawak, Toll Plaza, light traffic magkabilang linya, north and southbound lane. Samantala sa Valenzuela Interchange, maluwag din ang sitwasyon sa mga oras na ito. Mindanao Toll Plaza, may bahagyang pila palabas ng toll booth. Nasa 100 meters yung haba ng trapiko. Habang sa may Kawayan Interchange, ito ho mga kabalin, magkabilang linya as you can see, ay dagsaho yung mga sasakyan. At moderate traffic both lanes, south and northbound lane ng NLEX sa may area ho ng May Kawayan. Asahan yung pagbabagal ng daloy ng mga sasakyan. Dito ho sa Bukawi Toll Plaza, maluwag naman ang sitwasyon. Ganyan din ang senaryo sa magkabilang linya ng North Luzon Expressway na sakop ng syudad ng San Fernando, Pampanga. Skip the scrolling stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makyala matutuan magdesisyon na tama. Yan ho kabalin ang sitwasyon sa North Luzon Expressway. Sa puntong ito, alamin naman natin ang magiging taya ng panahon mula ho kay Chanel Dominguez ng DOST Pag-asa. Narito po ang latest weather report mula sa ating Weather Bureau. Okay, nawala yung audio. Sige mga kabalin, ako'y magpapatalastas muna. Isang mabilis na commercial break lamang. Aayusin ko lamang yung aking audio. At ako po'y magbabalik sa ating pagbabalik itong weather report ng Pag-asa at yung iba pang detalye ng mga naglalakihang balita dito ho sa ating rehiyon, gitnang Luzon, sa pagbabalik yan ng CLTV 36 News Stream. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scrolling stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scrolling stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scrolling stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Balitang may paggagamitan. Skip the scrolling stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scrolling stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scrolling stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Magandang umaga po sa ating lahat. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scrolling stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama
Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makyala matutuan magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makyala matutuan magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makyala matuto at magdesisyon. Tama, matudesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makyala matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makyala matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Nagbabalik po ang CLTV 36 Newsstream at maraming salamat sa lahat ng nakatutok dito sa ating programa. Meron hong traffic advisory mula ho sa Siposco. Banggitin ko na rin bago natin puntahan yung weather since nandito ho tayo sa may traffic update, real-time yung traffic monitoring natin dyan sa kaganapan City Public Order and Safety Coordinating Office. Yan ho yung naka-live. Ito, pakita natin merong advisory mula ho sa kanilang tanggapan. Magsasagawa ho ng road reblocking at asphalt overlay works ang DPWH sa 50-meter section sa kahabaan po ng Barangay del Rosario Road, San Fernando, Pampanga. Simula ho yan alas 9 ng gabi bukas, araw ho ng Miyerkules, October 15. Matatapos ang proyekto, inaasahan, sa loob ng 10 araw. Depende pa rin yan sa lagay ng panahon. Bunsod ho sa gagawing roadwork, maaring makaranas ng moderate to heavy traffic sa lugar. Pinapayuhan po yung mga motorista na gumamit muna ng alternatibong ruta. Kabilang ho dyan, ito yung pwedeng daanan, yung mga light vehicles. Opo mga kabalen, from Megadike going to San Fernando, pwede ho kayong dumaan sa Purok 2, Barangay del Rosario. Kung kayo naman ay manggagaling ng Megadike going to Angeles City, pwede ho kayong dumaan ng Purok 4, del Rosario at dumaan sa Marangle at lumabas dyan ho sa Barangay Lara. At yung mga naglalakihang sasakyan naman ay yung mga truck ay Barangay Alasas going to Barangay Magliman. Yan ho yung inyong pwedeng daanan. At bukas po ating muling babanggitin itong rerouting at yung of course yung advisory para ho sa gabay ng mga motorista. Ito naman, sige, alamin natin ang magiging lagay ng panahon mula ho sa DOST Pag-asa. Narito po ang kanilang latest weather report. Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang ating weather update para sa araw ng Martes, October 14, 2025. Sa ngayon, patuloy ang pag-iral ng easterlies or yung mainit at malinsangan na hangin na nanggagaling sa dagat Pasipiko dito sa may Luzon at Visayas.
Samantala, meron tayong minomonitor na low pressure area dito sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Ito ay huling namataan sa layong 1,785 kilometers east ng Southern Mindanao. Sa ngayon, medium chance ito na maging isang ganap na bagyo, meaning mababa yung chance niya ng development into a tropical cyclone within the next 24 hours. Pero sa mga susunod na araw, tumataas yung posibilidad na ito'y maging isang ganap na bagyo. Posible itong pumasok ng ating PAR by Thursday or Friday bilang bagyo at papangalanan natin itong Ramil. So current analysis po natin, posible itong lumapit dito sa may Northern Luzon, kaya inaasahan natin malaking bahagi ng Luzon ang makakaranas ng mga pag-ulan pagdating ng ating weekend. Pero sa ngayon, malayo pa po itong low pressure area natin, so posibleng magbago pa rin po itong track natin. Patuloy natin itong imo-monitor. Para naman sa magiging panahon natin ngayong araw dito sa Luzon, inaasahan natin. Dito sa may Cagayan Valley, Isabela, malaking bahagi ng Central Luzon, Metro Manila, Calabarzon, Bicol Region, Marinduque at Oriental Mindoro ang maulap na papawiri na may mga kalat-kalat na pag-ulan ngayong araw, dulot ito ng easterlies. Hindi naman po natin inaasahan na tuloy-tuloy itong mga pag-ulan po natin at posible yung moderate to at times heavy po. Samantala, para sa nalalabing bahagi ng Luzon, lalo na dito sa western section ng ating bansa, inaasahan po natin magiging maaliwalas naman ang kanilang panahon, pero asahan din natin yung init at alinsangan, lalo na sa tanghali hanggang hapon, na may mataas na tsansa ng mga localized thunderstorm pagdating sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura for Metro Manila, 25 to 31 degrees Celsius, Lawag, 24 to 32 degrees Celsius. For Tuguegarao, asahan natin ng 24 to 31 degrees Celsius, Baguio, 17 to 22 degrees Celsius, Tagaytay, 22 to 29 degrees Celsius, at Legazpi, 24 to 31 degrees Celsius. Para naman dito sa Eastern Visayas, dulot din ng easterlies, inaasahan natin mataas ang tsansa ng kanilang mga pag-ulan ngayong araw. Samantala, para naman dito sa Palawan, nalalabing bahagi ng Visayas at buong Mindanao, magiging maaliwalas din ang kanilang panahon. Pero asahan nga din po natin yung init at alinsangan, lalo na sa tanghali hanggang hapon, na may mga tsansa po ng mga localized thunderstorm pagdating sa hapon at sa gabi. Ugaliin po natin magdala ng payong, pananggalan sa init at mga pag-ulan, lalo na sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura for Calayan Islands at Puerto Princesa, 25 to 32 degrees Celsius. Dito sa Iloilo, 24 to 31 degrees Celsius. For Cebu at Tacloban, 25 to 31 degrees Celsius. Cagayan de Oro, 25 to 32 degrees Celsius. For Davao, 24 to 33 degrees Celsius. At Zamboanga, 24 to 33 degrees Celsius. Wala naman tayong nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa. Ang sunrise natin mamaya ay 5:47 a.m. at ang sunset natin mamaya ay 5:37 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po at magandang umaga. Keep the scrolling stream at every 36 news stream kasama si Justin di sa neto makibalita makialam matutuan magdesisyon na tama. Skip the scrolling stream at every 36 news stream kasama si Justin di sa neto makibalita makialam matutuan magdesisyon. Maraming salamat, Chanel Dominguez ng DOST Pag-asa para sa ulat panahon. Yan ho mga kabalin, ulitin lang natin. Kalat-kalat na pag-uulan ang inaasahan po sa Central Luzon ngayong araw. Dulot pa rin yan ng easterlies. At ito ho, posible rin yung mga pag-uulan sa darating na weekend dahil sa binabantayang weather condition. Pero pwede pang magbago yan. But at least for today, expected din yung mga pag-uulan dahil maulap sa buong bahagi po ng rehiyon. Tuloy-tuloy tayo sa balitang may paggagamitan. Ito, foreign exchange rate muna tayo. Silipin muna natin. Nagsara po ang palitan ng piso kontra dolyar nitong October 13, araw ng Lunes, sa 58 pesos 24 centavos. Samantala, yung Japanese yen is 38 centavos. Pound is 77 pesos 78 centavos.
Hong Kong dollars is 7 pesos 48 centavos. Yung Saudi Riyal, 15 pesos 53 centavos. Skip the scroll and stream. At every 36 news stream. Yung ating dirham, 15 pesos 86 centavos. Sa ating dirham, no? Sana may dirham tayo. Yung euro ay 67 pesos 68 centavos. And Korean won is 04 centavos, habang yung Chinese yuan, 8 pesos 16 centavos. Pasadahan lang natin, public service announcement. Mawawalan ho ng supply ng tubig dyan sa may Santa Maria at Santa Teresa First sa bayan ng Lubao, Pampanga, mamayang 1 p.m. hanggang 4:30 p.m. Ngayon pong Martes yan, ha? Dahil sa flushing activity na gagawin ng Prime Water. Balitang makatotoanan. Balitang mapagkakatiwalaan. Balitang may paggagamit. Dito ho sa may Metro Gate Subdivision, Barangay Kapaya, Angeles City, wala rin hong supply ng tubig na naman mamayang 3 p.m. to 5 p.m. Skip the scroll and stream. At every 36 news stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita. Makyala matuto at matesisyon na tama. Yan ho mga kabalan ng latest public service announcement kaugnay ng pagkaantala ng supply ng tubig dito ho sa ilang bahagi ng lalawigan ng Pampanga. Natama matutesisyon, natama. Ito ho mga kabalin, may mga eskwelahan sa National Capital Region ang nagsuspinde ng klase. Wala actually yung sa mga public schools, gawa nga nitong pagdami ng kaso ng influenza-like illnesses. Napanood niyan for sure sa mga balita sa Maynila. Pero ho dito sa gitnang Luzon, ay mabuting balita naman dahil bumababa na ayon ho sa DOH ang kaso ng ILI kung tawagin o yung influenza-like illness. And ayon ho sa Department of Education ay hindi kailangan magsuspinde dahil hindi ganito ka-alarming, walang naitatalang pagtataas ho ng kaso ng ILI dito sa ating rehiyon, gitnang Luzon. Skip the scroll and stream. Walang naitalang pagtaas ng kaso ng influenza-like illnesses o ILI sa Central Luzon at wala ring pampublikong paaralan ang nagsuspinde ng klase dahil dito. Ito po ang kinumpirma ni DepEd Region 3 spokesperson Michelle Catap-Lacson sa gitna ho ng patuloy na mahigpit na monitoring sa mga paaralan sa rehiyon. Ayon ho kay Lacson, batay sa ulat ng field medical officers, may naitalang bilang ng ILI cases sa Angeles City at May Kawayan City sa Bulacan, ngunit wala pa ring ipinatutupad na class suspension sa alinmang mga pampublikong paaralan. At ayon ho kay Lacson pa, based on submitted reports mula ho sa kanilang mga medical officers, may mga numero nga dito sa Angeles at May Kawayan, pero sa kabila nito, patuloy lang yung close monitoring at yung pagpapatupad ng health protocols para hindi na lumobo itong mga nasabing kaso ng influenza-like illnesses. Dagdag pa po ng opisyal, patuloy din ang isinasagawang flash survey ng DepEd Central Luzon upang maagap na matukoy at matugunan ang anumang posibleng surge ng sakit ngayong amihan season. Samantala sa isang mensahe, sinabi naman po ni DOH Region 3 Director Corazon Flores na decreasing na yung trend ng ILI cases dito po sa buong rehiyon. At magandang balita ho yan, mga kabalen, para sa atin. Matatandaang nauna na pong iniulat ng DOH sa Malacanang na 8% na ang ibinaba ng mga kaso ng influenza-like illness kumpara noong nakaraang taon, kasabay ho ng pagpasok ng malamig na panahon. Patuloy naman po ang paalala ng Health Department, gayon din ng DepEd na patnatilihin ang kalinisan at palakasin po yung resistensya ng mga mag-aaral upang maiwasan ang pagkalat ng nasabing sakit.
Opo, mga kabalan, usong-uso talaga yan. Sino na? Baga, parang meron na akong nakita sa meme, nagkatrangkaso na ba yung lahat, di ba? Yung recent, and of course, tayo rin nakaranas niyan at marami sa ating mga kasamahan. Ingat ho at dagdagan yung fluid intake, di ba? Palakasin ang ating pangangatawan upang hindi nga tayo tablan, dito pong influenza-like illnesses. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam matutuan magdesisyon na tama. Kaugnay pa rin ng balitang iyan, nagpaalala po ang Department of Education tungkol sa kahalagahan ng pagbabalanse ng kaligtasan ng publiko at yung patuloy na pagkatutuho ng mga estudyante sa gitna ho ng mga umiiral na class suspensions na inanunsyo ho ng mga local government units. Although wala sa Central Luzon, sabi ng DepEd Region 3. Pero base ho sa inilabas na advisory ng DepEd, ay makikipag-ugnayan ang kagawaran sa mga SDO o yung Schools Division Offices upang masiguro na nagpapatupad sila ng alternative delivery mode para ho sa mga apektadong estudyante. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream kasama si Justin. Ito ho, balita po rin na may kinalaman sa ating mga mag-aaral at sa ating mga paaralan. Kaugnay naman ng serye ng mga lindol na nangyari sa ating bansa. Nanawagan ho si Pampanga Governor Lilia Pineda sa DPWH o Department of Public Works and Highways na magsagawa ng tinatawag na malawakang building inspection sa lalawigan, lalo na ho sa mga school building na may vertical design. Ito ho yung mga pataas, yung may mga 3rd floor, 4th floor, ayan. And kasunod siyempre ng serye nga ng mga lindol dito ho sa ating bansa. Ayon pa ho sa gobernadora, kailangang matiyak ng pamahalaan ang structural safety ng mga gusali upang maiwasan ang malubhang pinsala at protektahan yung mga estudyante at mga guro. Anya, dapat may malinaw na evacuation plan at sapat na exit points upang matiyak ang mabilis na paglikas ng mga estudyante sa oras ng sakuna. Hinikayat din ho ni Pineda ang mga lokal na pamahalaan at mga paaralan na makipag-ugnayan mismo sa DPWH para ho sa agarang assessment at kung kinakailangan ay magsagawa ng retrofitting sa kanilahong mga pasilidad. Pakinggan ho natin ang pahayag ni Governor Pineda kaugnay ng nasabing usapin. Dapat ngayon magpa-inspection na talaga. Dapat ang DPWH, yung ginawa yung high-rise na yan, na mga 4 story, dapat meron siyang exit na mabilis. Di ba? Kailangan meron. May, ano na yan daw, nasa building code na yun yan eh. Dapat may mga exit na talaga. Hindi bali yung mga single, ano lang, okay lang, madali pakalabas. Pero yung high-rise at sinasabi ko, kasi ngayon puro vertical na. 3, 4 story. Ngayon, bago ko makababa nun, matagal. So dapat meron silang ginawang exit sa likod. Dapat ngayon magpa-inspection na talaga. Dapat ang DPWH, yung ginawa yung high-rise na yan, na mga 4 story, dapat meron siyang exit na mabilis. Di ba? Kailangan meron. May, ano na yan daw, nasa building code na yun yan eh. Dapat may mga exit na talaga. Hindi bali yung mga single, ano lang, okay lang, madali pakalabas. Pero yung high-rise at sinasabi ko, kasi ngayon, Atin hong narinig ang tinig ni Governor Lilia Pineda kaugnay nga nitong panawagan sa DPWH na magsagawa ng agarang inspeksyon at syempre yung coordination ho ng mga LGU. Kahapon nakausap din natin si Sir Raymond Del Rosario, gaya na nabanggit ko kanina, ng City Disaster Risk Reduction and Management Office ng San Fernando, Pampanga. At least sa bahagi nila sinasabi na yung LGU ito naman talaga, sabi din ng Provincial Engineering Office, LGU dapat ang magpatupad. And meron tayong mga tinatawag na yung mga Municipal Engineering Office or yung mga local building officials na sila yung dapat proactive dito ho sa pag-check ng mga gusali rin. And of course, yung DPWH para sa gayon matiyak yung structural integrity ng iba't ibang pasilidad dito sa atin.
sa Central Luzon at syempre dito sa Pampanga, kung concerning yan kay Governor Pineda. Samantala sa ibang balita, binanggit ho ng Palace Press Officer Yusek Claire Castro na hindi mandato ng National Food Authority o NFA ang pamimigay ng bigas sa publiko. Kasi ito nang nagsilabasang panawagan at espekulasyon na rin hinggil sa pamimigay umano ng libreng bigas ng ahensya. Ayon ho kay Castro, pangunahing tungkulin ng NFA ang magbenta ng murang bigas at mamili ng palay mula ho sa mga lokal na magsasaka upang matiyak ang sapat na buffer stock ng bigas ng pamahalaan, lalo na ho sa panahon ng kalamidad o krisis. Pakinggan ho natin ang pahayag ni Attorney Claire Castro, ang tagapagsalita ho ng Palasyo, kaugnay nitong usapin kinasasangkutan ng NFA, na yung sinasabi nga, may mga nagtatanong kasi bakit hindi namimigay ng bigas. Ito ho yung kanyang naging paglilinaw sa press conference ng Palasyo. Ang mandato po ng NFA ay magbenta. Hindi po sila pwedeng mamigay. Bawal po yan sa batas. So, ngayon po, pinalawig po ng NFA at ng DA ang mga mabibiyayaan ng 20 pesos na bigas kada kilo for all po ito sa lahat na naapektuhan po ng kalamidad. So, linawin po natin sa mga nagbibigay dyan ng kanya-kanyang opinion, nilalabas sa kanilang mga content bilang content, sa kanilang mga YouTube channel, Facebook, TikTok, whatever. Ang NFA ay hindi po ito pwedeng magbigay ng bigas. Ang mandato po nila ay magbenta ng murang bigas. Tama kailan matuto at magdesisyon, tama magdesisyon ang tama Skip the scrolling stream at every 36 news stream. Yan ho ang paglilinaw ni Yusek Claire, kaugnay nitong may mga nagpo-post naman na bakit hindi namimigay ng bigas ang NFA. Ang namimigay dapat yun, di ba, DSWD, nasa family food pack yan, nandun sa mga relief goods yan. At yan ho yung ika nga, kabilang yan dun sa distribution na ginagawa tuwing merong mga ganitong kalamidad. Natin mismo Ito naman, isang paglilinaw din mula ho sa Palasyo, dumaan umano sa legal na proseso. Ito hong umano'y overpriced na body camera ng mga personnel ng Philippine Port Authority. At ito po yung giniit ng kanilang general manager, ayon na rin ho sa tagapagsalita ng Palasyo. Pakinggan ho natin ang pahayag, kaugnay yan, itong mga overpriced na body cam na na-booking. Ayon, dumaan daw ito sa mga legal na proseso. Yung presyo umabot ng 879,000 ang bawat unit. Ito po pinaimbestigahan na ng pamahalaan dahil nga sa ganitong nangyaring bakit ganito kamahal ang body camera. Narin po ang pahayag ng tagapagsalita ng Palasyo kaugnay ng nasabing usapin. PGM Santiago ng PPA at nagbigay po siya sa atin ng kanyang mensahe. At ito po, malamang ito po yung nasabi niya na rin at akin pong babasahin. Ito pong procurement na ito, dumaan po ito sa regular na proseso at gaya ng ibang procurement ng PPA, hindi po tayo nagbabayad ng advance payment. The unit cost the unit cost cannot be computed by dividing the contract price by the mere number of camera alone. This includes nationwide connectivity, back-end servers, software, training, and system integration. So, ibig sabihin, hindi lang po dapat i-divide yung halaga mismo ng isang camera lamang at hindi pwedeng sa Shopee lang tayo bibili. At ito naman po ay nakaabot na rin po, nakaabot na rin po kay DOTR Secretary Lopez. At meron na po siyang nadala na memorandum, naka-address po mismo kay
GM Santiago at siya po ay pinapag-explain at pati po yung mga COA reports ay pinapahanda na rin at lahat ng dokumento pati po ang pag-uutos na magkaroon ng investigasyon pati po sa audit. So asahan po natin sa susunod na mga araw ay makikita po natin kung ano po ang sagot ni PPA GM Lopez patungkol po dito. Kinausap po natin mismo si GM Santiago ng PPA. Ayan ho no? Overpriced at hindi raw pwede sa Shopee bumili. Oo nga naman. Pero ito dapat matiyak talaga na naimbestigahan at hindi lamang itong ganitong klaseng mga procurement, kundi lahat ng procurement ng pamahalaan yan ho'y panawagan ng kaliwat ka ng mga grupo dahil na rin sa umaalingasaw na usapin sa korupsyon. Hindi po issue, hindi ko ginagamit yung term na issue sa korupsyon. Krisis sa korupsyon yung kinahaharap po ng bansang Pilipinas. Hindi po issue. Kasi pag sinabing issue, parang nangyari lang, ngayon sumingaw, etc. Hindi po krisis ho ito. Matagal na natin itong pinagdurusahan. Matagal na ho tayong pinahihirapan ng mga kurakot sa pamahalaan. Hindi ko sinasabing itong PPA dahil paglilinaw nga, dumaan sa legal na proseso. Pero ito panawagan lang sa lahat ng ating mga kababayan at syempre bilang reminder na rin sa atin, patuloy na magbantay dyan sa mga nangyayari, lalo na ho dun sa procurement process at pagbabantay sa budget ng pamahalaan na budget po natin ng taong bayan. Yan ho mga kabalen. Ito naman ho mga kabalen, umapila ho yung Malacanang sa China Coast Guard na sumunod sa batas. Ito po'y matapos banggain muli ng kanilang mga barko. Ito hong barko ng Philippine Coast Guard at ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Pakinggan ho natin ang pahayag ng palasyo kaugnay ng nasabing usapin. Kinakausap po natin kanina at ayon na rin sa tagubilin ng Pangulo ay nagpahayag na rin po ang Philippine Coast Guard ng mensahe. The Philippine Coast Guard is calling on its Chinese counterpart to observe the rule of law to ensure the safety of all vessels in the West Philippine Sea. This is our common obligation to the international community of civilized maritime nations. At ang pinaka-official or official message or statement na ni Admiral Gavan, and I quote, "We, Coast Guards, are protectors of laws and rules to keep all users of the seas safe and well, among others. It is the universal reason for our existence. International ramming by a Coast Guard ship of another vessel while on a lawful act of navigation is not only a violation of the 1972 Convention on International Regulations for Preventing Collisions, to which our countries are both signatories, but an epic act of disregard of its supposed reason for existence. It is very concerning because if we, Coast Guards, become violators of the law and pose threats to the safety of life and property at sea, a contradiction of our fundamental duty, then who else will safeguard and protect those who travel at sea? I therefore wish to enjoin my counterpart to seriously look into the said action of his sailors. We have inherent universal commitment to the international community of civilized maritime nations to keep, lest we forget we are Coast Guards." End of quote. Ng Pilipinas sa bahagi ng West Philippine Sea. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream kasama si Justin. Gisa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon. Ating narinig ang tinig ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro. Kaugnay ho nitong nangyaring pagbangga ng China Coast Guard sa barko ng PCG o ng Philippine Coast Guard at ng BIFAR. At may ring kinundi na ito ng palasyo at nanawagan sa pamahalaan ng China na tumalima dun sa international laws na kinikilala ho ng buong mundo. Samantala sa ibahong balita,
Isang resolusyon ang inihain sa mababang kapulungan para manawagan sa Department of Education na suspindihin ang face-to-face classes sa loob ng 2 linggo matapos ang magkakasunod na lindol sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa. Batay ho sa House Resolution number 368 na iniakda ni Pampanga 1st District Representative Carmelo Pogi Lazatin Jr., pwedeng magpatupad muna ng alternative modes of learning habang pinagtitibay ang emergency guidelines at disaster preparedness ng mga paaralan sa buong bansa. Kapansin-pansin daw kasi ang sa mga nagdaang insidente ng paggalaw ng lupa na tila hindi sumasapat ang bilang paghahanda. Ito ang mga ginagawang semi-drills sa mga paaralan. Bagamat isa lamang resolusyon ang inihain nila sa TID, sinasalamin umano nito ang agam-agam, gayon din ang panawagan ng mga magulang. Dagdag pa ho ng mambabatas, kailangan magkaroon ng malinaw at specific guidelines ang bawat miyembro ng school community kaugnay ng kung ano ang dapat gawin pagdating ho ng mga sakuna. At 36 New Street, kasama si Justin. Di sa neto na itong makibalitang makialang matuto at magdesisyon. Na tama matudesisyon, na tama. Ito naman ho mga kabalan, balita naman kaugnay nitong paghahanda para sa Giant Lantern Festival na inaabangan ho ng marami sa ating mga kababayan, hindi lamang dito sa siyudad ng San Fernando, Pampanga, hindi lamang sa lalawigan, kundi maging sa buong bansa. At may mga foreign tourists din na madalas bumisita para mapanood itong mga higanteng parol na ipinagmamalaki ng Christmas capital ng Pilipinas, ang siyudad ng San Fernando, Pampanga. At nito pong araw ng Lunes, sumailalim na sa unang parol inspection. Ito pong 10 barangay nalalahok sa dito sa 2025 edition ng Ligligang Parol. Opo mga kabalen, kaya hindi po Pampanga, tama kayo, Ligligang Parol. 2 buwan bago ang pinakahihintay na Giant Lantern Festival 2025. In-inspection ho ng GLF Committee ngayon, andito pong Lunes, October 13, ang mga parol ng 10 barangay sa siyudad San Fernando nasa sabak ho sa nasabing patimpalak. Ayon ho kay Jojo Soto, co-chairman ng GLF 2025 Barangay Accreditation Committee, layo nitong tiyakin ang kalidad, kaligtasan at kahandaan ng bawat parol bago ilaban sa Grand Showdown. Makatutulong din anya ito sa mga lantern maker upang mas mapaganda at masiguro ang maayos na takbo ng kanilang mga parol bago po ang araw ng nasabing kompetisyon. Kabilang ho sa mga participating barangays ngayong GLF 2025, ang Bulaon, Calulut, Del Pilar, Del Rosario, Dolores, San Jose, San Juan, San Nicolas, Santa Lucia at Santo Niño. Kasama naman ho ng komite sa pag-ikot ang mga kinatawan mula ho sa City Tourism Office na mahigpit din pong tumututok sa pagpapatupad ng safety standards sa bawat entry. Inaasahang magkakaroon po ng follow-up inspection sa mga susunod na linggo upang matiyak na handa na ang lahat ng parol sa Ligligang Parol o yung Giant Lantern Festival 2025 na gaganapin ho sa darating na December 13 dyan sa may Robinson Star Mills sa siyudad ho ng San Fernando, Pampanga. At yan ho mga balitang nakalap ng CLTV 36 News and Current Affairs ngayon pong umaga ng Martes, October 14, 2025. Kabalen, tumutok lamang
dito ho sa ating social media page at CLTV36 News para ho sa mas marami pang update. Abangan ang aming mga live reports. Pagdating ho ng alas 12, Pasada Balita kasama si JM De Jesus at mamayang alas 6 naman, CLTV36 News. Tuloy-tuloy din ho tayo sa pag-stream ng mga importanteng kaganapan dito ho sa labas, sa loob at labas ng ating lalawigang Pampanga. No? Sa ngalan po ng buong puwersa ng CLTV36 News and Current Affairs, ito po si Justin Dizon, nagsasabing ingat ho lagi and God bless everyone.